turn to Isaiah 61. The book of Isaiah, chapter number 61. Let's read the first three verses. Isaiah 61, verse number 1, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. Amen. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. To proclaim the acceptable year of the Lord, in the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn. Verse number 3 together. To appoint unto them that mourn for Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. I want you to notice chapter verse number 3 of our text. To appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might also adapt, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. If you want to underline, para at least may nunduman ninyo ang title ng inside, I have chosen three words from this text as our title. At ang tatlo kapulong naaliyak, ang pulong beauty for ashes. Beauty for ashes. Now, unsang buti pa sa buti na pastor, let me illustrate unsang ang itawag na beauty for ashes. Let's say I have 1 peso and somebody came to me and said, I will exchange, I will trade my 1 million to your 1 peso. Unsang ka ba ang feeling ko, unsang ka ang ikaw, ang giuperan in ana nga privilegio. Mainyon ka ka ng 1 piso, ilisan ko na ng 1 million. That is beauty for ashes. Right. Ang imong ashes, palitan sa Ginoo ng beauty. Amen. Maybe, may usa din eh na nag-attend sa atong simbahan. And nakita niya ang atong kingka na grabe na kaguba. And then he was riding a Ferrari. A Ferrari is what? $1 million? $500 million? May naang, of course, more than a million. But sa pinakabarato siguro ng Ferrari, baka naanak sa mga 200-300 million. Wala pang Ferrari na sport, Amadino sport. So, sports car na siya. So, pagkakita niya ng atong kingka, he talked to the church and said, kinsa man ang nagadala niya ng kingka. Who's the driver here? Well, Brother Nonoy raised his hand. He said, ako, sir. Okay. Sabi ng tao nga, milyonaryo. Sabi niya, would you like me to trade my Ferrari to your kingdom? Ang sakaha ang piling nun. That's beauty for us. Maybe you have a small shack, bahay kubo,
and a person was driving a Mercedes passed by. At nakita ang inyong bahay kubo. Nipanawag siya o gilingnan. Gusto mo ba ilisan kong din ng mansion? What a feeling. Amen. Usa ka kubo, ilisan kong mansion. What's that? That's beauty for us. Imagine ang Ginoo nag-offer ng beauty sa tao. Pero as if God has to bake His beauty for our asses. Amen. Parang gusto ka magpakalinos ang Ginoo diin na niya gina-offer beauty and din ang ipalit lang kayang asses. Pero subok pa malandungon as if ang Ginoo nagahangyo pa, naningkamot pa, i-convince kita na kanyang maunin iilis ko sa imong asses. I give you beauty for your asses. Amen. Unsa man ang beauty for asses tonight. Number one, the beauty of salvation for the asses of sin. Mag-upol sa atong Ginoo. Ang kanindot sa kaluwasan, ang beauty ng kaluwasan, gina-offer sa Ginoo, bayo, puli sa imong abo ng mga sala. Amen. Ang sala na diin mo nang nagagapos kanimo, ang sala na diin mo nang nag-enslave sa tao, and God has come and said, I will create my beauty of salvation to your asses. Amen. Amen. Chaka.
kamag padala sa ato sa impyerno, ipulihan niya ka na ang kaluwasan. May bawahan mo ang Kristohan kung doon nag-appreciate sa kaluwasan sa Ginoo. Bisang ubuson man nato ang kwarta ng aming tibuok kalimutan, bayra nato ang Ginoo, hindi nato mabayra ng atong kaluwasan. Amen. Because it takes the very blood of God to save us. Ang tanan ng mga matutugan nila, himo pa tanan, patyon ang tanan ng mga mananap ni aming kalimutan, kuwaon ang ilang mga dugo, kung i-offer sa Ginoo, hindi sufficiente para kaluwasan. It must be the blood of His own Son. Amen. Sacrifice of the cross of Calvary. Hebrews chapter number 9. Hebrews 9 verse number 13. For if the blood of bulls and of goats and ashes of an heifer sprinkling the unclean, sanctified to the purifying of the flesh. How much more shall the blood of Christ, offered in the spirit, offer himself to God for your conscience, grant the works to serve the living God. Amen. Inahandan dugo mismo sa Ginoo. Sa panahon sa Old Testament, na-mention po natin, purari lang ang kaluwasan nila ito, they are just covered within the ear, ang ilang sala covered because of the blood sacrifice. But kung dirin natin sa New Testament, once and for all, luwas ka, ikan sa pagdawat mo, hangtod sa hangtod, until the day of redemption, you are saved forever. Amen. Verse number 22, Imon Kaliya, for almost all things are by the law purged with blood. And without shedding of blood, it's no remission. Amen. Beauty for ashes. The beauty of salvation for the ashes of sin. Be thankful to God. Amen. Ang ashes ng sala mo, ang sala nato, abu na ka na, kung sa mga pakinabangan sa abu. Hukaw, makamansya, ni isang kanato ayaw mo dula o kabo kay hugaw ka na siya in anak ang ases sa sala at salamat ipulihan ka na sa Ginoo ng beauty of the salvation. Number 3, the beauty of His word for the ases of this world. Ang beauty ng iyang kulong in great fear sa abo ni aming kalimutan. Tanan nato nga maangkon, tanan nato nga ma-accumulate, whether it be cash or kind, yes, may gamit na siya. Makustan nato, makasupport sa ministry, ang inyong pagdato, ang inyong mga propiedad, yes, walang dautan yan, pero kanak-kanan, mabiling pagbalik ni Kristo. Amen. Mahibok lang na abo. I remember Lot and his wife and his family. Ginaubiran sila sa Ginoo, gawas ka mo din eh. Kay sulubon ng Sodom at Gomora. Pagsamtang nagagagan sila, ibawalan sa mga anghel, madili sila dapat muli eh. Don't turn back. Just go to the mountain. Hide yourself. Do not stay in the plain. Kaya basi maibog ka mo sa mga kayo, may padala sa Ginoo. While we are running toward the mountain, wala kapugong sila, ay rin ang asawa nila. Nilingit siya, kay nga naman, maunang prinsipyo sa Bible, where your treasure is, there will your heart be also. Amen. Asa man ang inyong bahambing na ang kasing-kating mo. Maunang daghang mga tao na bilig ka pangalagad sa Ginoo, kaya ang kasing-kasing nila naas sa mga utang niya ng kalibutan. Walang dautan sa salabi, walang dautan sa propiedad. Ayaw lang gugmaa kanya ng mga propiedad. Kay once kang gugma mo ka na, di ka na matagbaw sa pagkamalagad ang imong hatagan.
o believe kanyang mga butang na naa sa kalibutan. Amen. Right. Pero yung duma nato, walang pwedeng ibuli sa ginagawa nato. Are we number two?